Hi, Paldo Kabalen! Good day mga katapik! Walang pangarap na imposible sa taong nagpupursige, ika nga. Kaya naman sa ating bisita ngayong araw, sa kabila ng kanyang kondisyon ay nagtapos sa pag-aaral ng with highest honors pa. Kilalanin natin si Justin Miko G. Regidor, ang small but with a big heart and a big brain mula sa Santa Ana, Pampanga. Hello, Justin! Nakamusta ka? Hello po, ako po ay Justin Miko G. Regidor. May nibatan ko po kay Santa Maria, Santa Ana, Pampanga. And 18 years old na ako po, opo. Kahit po halata king height or king physical appearance ko po. Ayan. And ikay po si Justin ay meron po siyang condition ngayon, no? 18 years old. Pero ano ba ang condition mo, Justin? Just like what I've said earlier po, nabanggit ko po yung kakaibang physical appearance ko po. And yes, I'm PWD po. Dwarfism po to be specific. And since when I was a child po, na-observe na po nila na medyo di po ako lumalaki. But not to brag po, I'm small with a big heart and big brain. Ayan, oo naman, naniniwala ako dyan. Pero siyempre, bilang isang anak at bilang isang kapatid, papaano ba si Justin? Ako po yung anak na medyo makulit. Pero maraming pangarap po para sa aking pamilya. And dalawa lang po kami magkakapatid and ako po yung panganay. Yan. Pero kahit na ako po yung may condition na ganito, kahit ako lang po yung dwarfism o maliit sa aming pamilya, ako po yung may malaking pangarap para sa aking pamilya. And siyempre sa iyong paglaki, no, sa iyong as life goes on, sabi mo nga 18 years old ka na ngayon. Pwede ka nang bumoto, Justin. And kamusta yung naging environment, yung mga experience mo while growing up? Parang normal pa rin po kasi parang na-earn ko po yung respect nila. Marami po akong nagiging friends. May mga nakaka-bonding naman po. Pero di po maiiwasan na may nagbubuli po sa akin. Paano mo yun hinaharap? Yung mga hindi nakakakilala sa iyo na nambubuli sa iyo? I just ignore na lang po nun. And kahit even when someone bullies me po, doesn't negatively affect me at all. Kasi po, nor I use it as a motivation to keep pushing forward. And parang pinapalakas lang po nila ako. Yun pala. So, parang yung negative vibes kay Justin, ginagawa niya itong positive vibes. And ano ba yung mga mo? Ano ba yung mga hilig mo ngayon, Justin? Yung nagpapasaya po sa akin is yung isa po sa hobby ko po, which is playing mobile games. Besides, it serves as escapism po. Parang ito po yung way para mapag-socialize rin po ako, and dahil rin po dito I made a bunch of friends po. And isa po sa mga hobby ko po is yung watching anime. And parang nagsiserve rin po siya na escapism. Kasi po pinapasaya po. Alam mo, parang meron akong nakikitang mga post na magaling ka rin sa pagguhit. Saan mo nakuha itong talento mong ito? Ito ba'y pinractice mo? Or talagang na-inspire ka sa panonood din ng mga anime, ha, Justin? Ano po kasi, to be honest po, it's so hard po maging PWD or dwarfism. Siyempre, marami po akong weakness. May mga bagay na di ko po kayang gawin na kaya ng iba. Kaya naman, I ask myself po na, why not hanapin ko saan ako malakas? Kung saan po ako magaling. And that's why when I was 15 years old po, kinahiligan ko na po yung pagdodrawing. And hanggang sa paunti-unti ko pong nare-refine yung skill or ability ko po to sa pag-create ng mga artworks. And up until now po, nag-practice pa rin po ako. Kasi po yung course ko pong kukunin yan is more on drawing po yung ginagawa. Okay. So yun po, yung talent ko po is pag-drawing. Justin, ano ba yung mga iba't ibang nagawa mo ng artworks? May mga charcoal portrait po, graphite portrait, and kahit ballpoint pen portrait po meron.
Aba, talagang iba-ibang klase pala ng artwork ay kaya mong gawin, no? Ballpen Opo. man yan, lapis man siguro yan, charcoal, uling nagagamit din ni Justin. And ano naman yung reaction na nakukuha mo sa mga nakakakita sa mga artworks mo? Siguro, naipopost mo yan sa social media. Kamusta naman Opo. ang reception ng mga netizens natin sa mga gawa mong artworks? Ayun po, na-appreciate po nila, napapahanga po sila sa akin. And I love it. Parang ito na po yung motivation ko po para ipagpatuloy po yung pag-drawing ko. Okay. And Justin, no, bukod sa yung pagdodrawing, ikaw din, hindi naging hadlang sa'yo ang pag-aaral. Kamusta naman ang iyong experience sa school, Justin? Yung nga po, kahit po na PWD po ako, sa school ko po na ito, never po nilang pinaramdam na mababa ang tingin po nila sa akin. And actually po, naging po akong leader dito ng SSG. And isa po akong student na minsan mahihain po, minsan hindi. Isa po akong student na persistent, courteous, goal-oriented, responsible, leader, and consistent honorary po. Do you consider your school na parang iyong second home? Kaya ganyan yung pakiramdam mo kapag ikaw ay nasa paaralan? Definitely po, kasi yung school na po nito, full of fun and friendly po siya. Basta never po nila akong pinaramdam na naiiba po ako. And this school has opened many doors for me po to show what I have got. Gaya po ng sumasali po ako sa mga competitions such as math and science competition, and journalist po ako dito, and also SSG leader po. Sa lahat ng iyong naging experiences sa school, no, and marami kang natutunan dito, ano yung pinag-strive mo talaga? Did you wish na sa hard work mo maabot talaga yung pinakamataas na grades and honors sa school? Did you dream of that or did you work hard for that? Yung problema lang po talaga sa akin is, as a student, isa po akong perfectionist na student. Kaya kahit dalawa o isa lang po yung mali ko sa mga quiz, ganyan po, or test, I'm already pissed off na po nun. Kaya yun po, laging naka-aim high po ako. And Justin, anong pakiramdam na recently nakapagbigay ka ng message, no? Ano ba yung message na inimpart mo sa iyong mga kapwa graduates noon, na syempre bilang highest honor sa iyong paaralan, syempre malaking karangalan sa iyo na makapag-impart ka ng message sa kanila. Ano ba yung inimpart mong message sa iyong mga co-graduates? Yung pinarating ko po is parang yung pagiging PWD ko po is not a hindrance sa aking dream. Uulitin ko lang po yung sinabi ko sa message of gratitude or graduation speech ko po nun. Ito po yun. I'm a PWD, person with disability. Mali. I'm PWD po, person with dreams. Pinapahiwatig ko po na kahit PWD ka po, makakaya mo po kahit ano, basta you work hard for it. Okay, and nakagraduate ka na ng grade 12, I think, no? And now you're gonna pursue college. Ano ang plano mo ngayon? Ano ang future plans mo ngayon, Justin? I will keep my heart ablaze po, and there's nothing holding me back from chasing my dreams. And I will be an architect soon, and I will finish my studies po for my family. Okay. Justin, hihingan kita ngayon ng message para sa ating mga kababayan, no? Lalo na sa ating mga kababayan na merong mga kondisyon din na sa palagay nila ay naghihinder sa kanila na maabot ang kanilang pangarap. Ano ba ang message mo sa ating mga kababayan, and doon sa mga kababayan nating nahihiya, na panghihinaan ng loob, na katulad na ikaw kasi talagang nilabanan mo. Ikaw ngayon ay isang hard worker, talagang
nagpursige ka, ano ang nais mong iparating sa ating mga kababayan? Go ahead, Justin. Kahit ano ka man po, even if you have a disability, as long as you treat others po and earn their respect, they will treat you the same way you treat them. But even if there are still others who do not respect you, find ways po to earn their respect. And instead of making those negative words around you a burden, use them as a motivation to prove them wrong. And lastly, kaya nga po na sinabi ko kanina, na yung sa message of gratitude ko po, na I'm a PWD person with dreams. Kaya pinapaiwati ko po dyan na if you're a PWD po, alisin niyo po sa vocabulary niyo po na yung person with disability na po yan. Instead, palitan niyo po ng person with dreams. Yun lang po. Ako, papalitan ko rin siya. Person with the best. Pwede ba yun? Person with the best si Justin. And Justin, sana'y patuloy kang mag-inspirasyon sa ating mga kababayan na kahit anuman ang estado mo, kahit anuman ang kondisyon mo, kailangan pa rin nating mag-strive, abutin ang ating mga pangarap. Lagi po kayong tumutok sa CLTV 36 para sa latest updates. Samahan niyo ko ulit sa ating susunod na kwentuhan dito lang sa Jody's Topic.